Kamusta mga kamay? Welcome back to my channel. Sa video natin ngayon, ituturo ko yung mga bagong techniques kung paano mag-drawing ng portrait. Mga simpleng paraan na madaling masusundan ng mga beginners. Pero bago natin simulan, kung ngayon ka palang napadpad dito sa channel ko, huwag kalimutan na mag-subscribe at i-hit yung notification bell para lagi kang updated pag may bago tayong tutorials. So marami na akong nagawang tutorials tungkol dito, pero tingin ko madami pa akong hindi na ituturo at medyo nakukulangan pa ako sa mga naibahagi ko sa inyo. Kaya ngayon, kumpletuhin natin yung mga step by step kung paano makapag-drawing ng isang photorealistic na portrait. Simulan natin sa paghanap ng magandang reference para sa lesson natin ngayon. So dito sa Pinterest ako madalas kumuha ng mga reference. Ayan, hanap lang tayo. So ito yung napili natin, kaya tara, sketch na natin to. Ang gamit ko nga palang papel mga kamay ay Vellum board na 8.5 by 11 inches. At ang lapis na gamit kong pang sketch ay 3H. So bago natin to i-enhance, ipapaliwanag ko muna sa inyo yung mga pangunahing materials na gagamitin natin. Umpisahan natin dito sa mga lapis o graphite pencils. Ayan, para sa akin ito yung pinaka-the-best na pencil na nagamit ko. Madali itong ipang-dark at hindi masyadong kumikintab. So ngayon ipapaliwanag ko yung role ng bawat isa nito. Meron ako ditong HB, 2B, 6B at 8B. Light to dark yan mga kamay. Magagamit natin to sa mga outlines. Depende sa reference kung gaano ka-dark o ka-light yung kailangang linya. Magagamit din natin to sa shadings. Depende pa rin sa reference kung alin dito yung mga magagamit mo. Kaya mas maganda din talaga na pag-aralan muna natin yung mga reference natin o titigan natin mabuti at hanapin dito kung saan natin pwedeng ikasa yung mga lapis natin. Tara, enhance na natin to. So bawat materials, may mga magandang combination tayo na makukuha. Tulad dito sa pag-drawing ng mata, kung saan lagi ako nagsisimula. Karaniwan na ginagamit ko dito ay 2B, 6B, or 8B. Kahit ano dyan ay pwedeng ipang-outline. Sabi ko nga, depende lang sa reference, yung moves natin. At ang magandang combination ng mga lapis na ito ay blending stump or shading stump. Bukod sa napapalambot nito, yung outlines, nakakagawa rin ito ng shadings. Kung wala kang blending stump, pwede rin yung cotton buds. Ilalagay ko na lang sa screen yung step by step at combinations ng mga materials sa bawat part ng portrait. Wala din naman halos pinagkaiba yung mga ginagamit ko sa mata, sa ilong at sa bibig. So tuloy lang tayo at makikita nyo naman sa screen yung mga materials na magandang ikombinasyon. Nood lang mga kamay, Vin Art and Chill.
So ito, patapos na tayo mga kamay. Kita nyo, wala naman magic o kakaiba, diba? Ganun lang kasimple. Kung may sistema yung paggamit mo ng materials mo, mas madali kang makakapag-drawing. Hindi mo na kailangan pahirapan yung sarili mo, kakahanap ng wala sa'yo. Kung anong meron ka ngayon, practicein mo lang. Makakagawa ka ng paraan, maniwala ka. Experience yung kailangan mo, kaya mag-practice ka ng mag-practice. Hindi ka gagaling sa kakanood lang ng tutorials, kaya ano pang hinihintay mo? Kunin mo na yung lapis at papel mo. Tara, drawing tayo. Sana nakatulong sa inyo yung mga tinuro ko ngayon. I-comment mo lang sa ibaba kung ano pa yung mga gusto mong matutunan. Pagdating sa portrait, huwag din kalimutan na i-like at i-share yung video na to. Bilang suporta, salamat sa panonood mga kamay. Kita-kita tayo sa next video.